May mensahe si Juan Manuel Marquez at Marco Antonio Barrera kay The Monster na Oya Inoue. Matapos pumirma ng napakalaking kontrata si The Monster na Oya Inoue kay Turkey, nagbigay agad ng opinion si Antonio Barrera at Juan Manuel Marquez sa isang interview. Pumirma nga po si Inoue ng sponsorship contract sa Saudi Arabian government na nagkakalaga po ng 3 billion yen o 20 million US dollar. Napakahalagang kontrata itong pinirmahan ngayon ni The Monster Inoue. Ayon sa paliwanag ni Inoue, wala naman daw nakalagay sa kontrata kung sino yung mga kalaban niya. Pero inaasahan na raw ngayon ni eh, Naoya Inoue kung sakaling lalaban siya sa Saudi Arabia. Kung sakaling nabibigyan ng laban si Inoue sa Saudi Arabia, nakanda naman daw si Naoya Inoue. Basta ang gagawin daw niya magbigay ng magandang performance tulad sa ginagawa niya sa Japan. Samantala ayon sa interview ni Juan Manuel Marquez at Marco Antonio Barrera. Magandang simula daw ito sa boxing career ni The Monster na Oya Inoue. Isa daw ngayon si Inoue sa best pound for pound fighter at deserve niya na mabigyan ng ganitong kontrata. Inasaan daw ngayon ni Juan Manuel Marquez na aakyat na ng featherweight division si Naoya Inoue. Wala na raw ibang kalaban si Inoue sa super bantamweight maliban kay Junto Nakatani. Malalaman daw sa dalawang ito kung sino ang best Japanese pound for pound. Pero ang pinakamagandang division daw kay Inoue dito sa featherweight division. Nandyan daw sila Ray Vargas na isang Mexican fighter. Mas marami raw mabibigat na kalaban si Inoue sa featherweight division. Ay naman kay Marco Antonio Barrera, kung sakali daw umakyat na si Inoue sa featherweight 126 pounds, hindi raw malayo na pag-usapan ang laban Inoue kontra Tank Davis. Maganda raw ang kinagawa ngayon ni Haring Kamahalan Turki dahil kinakasa ang mabibigat na laban. Hindi lang daw pera-pera itong si Turki na malaki ang binabayad sa boksingero. Binibigyan daw tayo ng magagandang laban dahil kinakasa ang big fight. Malaking tulong daw sa industriya ng boxing ang ginagawa ngayon ni Turki. Kinukuha niya itong mga bigating buksingero at kinakasa ang mabibigat na laban. Sabi pa ni Marco Antonio Barrera, isa daw si Inoue ngayon sa mga exciting fighter at best pound for pound. Kung sakaling papalag si Tank Davis mga tol, hindi ito papayag na bumaba sa 126 pounds. Baka magdemand itong si Tang Davis na umakyat si Inoue hanggang 130 pounds. Mahirap lamang yan si Tang Davis pagdating sa timbangan. Kailangan ni Inoue umakyat pa ng division para pumayag itong si Tang Davis. Malupit na ngayon si Noe dahil ambasador na sa Riyadh, Saudi Arabia. Mas umaangat ngayon ang market value ni The Monster in kaya malabo na talaga mga tol na papatol pa siya kay Quadro Alas Casimero. Binigyan ba naman ng kontrata na 20 million dollar? Napakalaki po niyan. Sa ibang banda naman, pambansang kamao ni Pacquiao, nagpakita nga po ng shadow boxing na dapat gawin ng mga mature boxer ngayon. Kasi daw yung shadow boxing ng mga boxingero ngayon, nakakatamad daw panoorin kahit shadow boxing pa lang. Kailangan daw pag shadow boxing, ganito ang gagawin. Kailangan energetic. Mm. The it. <laughs> speed yeah. is still there. Woo! <laughs>